Isa-isa ng kinerga sa tricycle ang mga bagong materyales na ito gaya ng yero, mga sako ng semento, plywood, mga pako, alambre at iba pang ayuda na nakuha ni Catherine Malaya ng Santo Domingo, Iriga City. Naragma po talaga ya, as in totally po, uda po nato da, maski sad pong poste, talaga pong nagdapla po iya. As in sa mga yero po na, so iba po na uda, nagpapasalamat po ako ta, ato pong trapal natin ako naman ni Mayora, mapapalitan na po kading plywood po. Salamat po. Masaya ring uuwi si Janelita Valenzuela na isa rin sa daan-daang naabutan ng tulong. Talagang dahil man siyang katabangan ka na mo, maski pa uno, na-resolve mo man, ako amang kami kadi ang mga kulang pa ka na mo. Salamat. Ilan lang sila Nanay Catherine at Nanay Janelita sa may totally damaged houses sa Iriga City, bunsod ng magkakasunod na bagyo nitong nagdaang taon. Benepisyaryo sila ng Rehabilitation and Recovery Program ng Local Government Unit ng Iriga na pinamumunuan ni Mayor Madel Alfelor. Kami po nag-iansa dito, nag-aanap kami sa solusyon para makatabang kaninyong amin ng mga himanuan. Amo po? So, okay. Sabi nga ni Paganiaman Diyos, God helps those who help themselves. Padikit-dikit lang po, sana po maintindihan ka itong ibatang mga residents na totally damaged. Kasabay nito, ang libreng pamimigay rin ng palay seeds at fertilizers ng City Agriculture Office. Nakakaw kaming fertilizer, kan enot, seeds, kadakol, kan mga enot pa kadakol. Malanga na inita. Nakakaw kami ng grasya, ali siya hinda. Kung day namin naaraman, nangahulugan, pinabayaan kami kaya. Grabe po sa distroso ko, bagyo, halos pati mga tanong, baloy, makabawi na po, natatabangan kami kan gobyerno, pati po na, so kami man, nagsisikap man po kaming makaahon. Sa huling tala ng City Agriculture Office, aabot sa 1,000 Irigeño farmers ang nabigyan ng libreng agri-inputs sa 3 araw na pag-iikot nila kasama ang CSWD para sa recovery program ng LGU.